Good day mga kabigaming! Today, we are going to unbox and give my initial review nitong nabili kong carbon saddle na Elita One sa Lazada. Hindi ko natiis dahil pumatak lang ito ng mga 400 plus dahil sa mga vouchers. Hindi naman talaga ito full carbon dahil ang shell nito ay gawa sa plastic at synthetic leather ang padding. Siguro may foam din ito na manipis. At ang railing lang nito ang carbon fiber. At wala talaga siyang piyesong metal o bakal kahit staple wires o tornilyo. Sa totoo lang, sa paghawak ko nito ay medyo disappointed ako dahil napakatigas ng feel. Slight lang ang flex ng plastic shell at napakanipis ng padding. So, feeling ko para magiging masakit ito sa puwet. Anyway, timbangin natin kung totoong magaan. Ito ay tumitimbang lang ng 132 grams sa aking analog scale. Pero tignan natin ito sa aking digital scale. Ito ay tumitimbang naman ng 115 grams. Gusto ko rin tignan yung timbang ng papalitan kong saddle na Uni-Ace lightweight saddle para maikumpara. Sa mga saddle na steel railings, ay magana itong Uni-Ace saddle. Ito ay tumitimbang lang ng 271 grams. So higit sa kalahati ang difference sa timbang. Dahil nga itong Uni-Ace saddle ay may steel railings, hard plastic at meron ding mga screw na bakal at mas makapal din ang padding nito. Sa shape, pareho lang sila may kurba, pero mas makurba itong Uni-Ace. Sa haba, pareho lang silang short nose, magkasing haba lang sila, 245mm. So ikabit na natin. Hindi ko alam kung ano torque limit nito dahil wala itong instruction manual at wala rin nakalagay sa box. Kahit dun sa shop sa Lazada, ay wala rin nakalagay kung ilang torque dapat. Naganap din ako sa internet pero wala akong makita. Pero gagamitan ko pa rin ito ng torque wrench at isaset natin sa 5 Nm. Mukhang okay lang yun sa estimate ko. Pero syempre, lagyan muna natin ng carbon paste ang railing. Install na natin ito nang naka-level. Napakatigas talaga kumpara sa mga nagamit ko ng saddle. So eto na nga, ginagamit ko na ang matigas na semi-carbon saddle. But surprisingly, hindi siya masakit sa puwet kumpara sa saddle na nagamit ko dati sa aking MTB na napakakapal ng padding. Masakit ito sa puwet. Ang shape talaga ng saddle ang nagdedetermine kung magiging komportable o hindi ang saddle at hindi ang kapal ng padding. At syempre, hiyangan din kung anong shape ang para sa iyo. I guess, nakachamba ako rito. Ilalagay ko po ang Lazada link sa description below kung gusto niyo pong subukan. So nga dito na lamang po. This is Becoming Siklista. Please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.